Importanteng paalala bago simulan ng tutorial. Sa pagtatype ng pangalan, kumpletong pangalan po dapat ang ilagay. Huwag lagyan ng tuldok sa inyong middle name. Kung maaari po ay kumpletuhin na ninyo. Kung may extended name po kayo tulad ng senior o junior, huwag na po ninyong lagyan ng tuldok. Kung may enya naman po kayo sa inyong pangalan o apelyido, gamitan na lamang po ng letter N. Panibagong tax requirements galing kay YouTube na naman. Dahil sa pagmamadali at di ko pagbasa kanina, yung dapat ay 15% na tax reduce ay hindi ko na-claim. Kaya i-claim natin ngayon. Kung nakapag-register na kayo tapos 30% yung approved calculated tax ninyo, pumunta ulit kayo sa Google AdSense, click Manage Tax Form, then Submit New Form, and fill out ka pa din simula umpisa. Kung bago ka, pwede mo itong sundan. Para sa mga taga-Pilipinas lang po ito dahil hindi ko po alam ang patakaran sa iba't ibang lugar. Once na na-open na ninyo yung email from YouTube team, scroll nyo pababa at click Instruction. Then, pag lumabas ang page na ito, click lang ninyo yung sign in. Tapos ilalagin ninyo yung Google AdSense Gmail ninyo. Pwede na kayong dumirekta sa Google AdSense webpage at mag-login at lalabas ang homepage ng Google AdSense. I-click lang ninyo yung Manage Tax Info. Pag nag-load ang page, sa mga naka-cellphone, scroll down lang ninyo then click Add Tax. Then, login Gmail ulit. Sa United States Tax Info, piliin yung individual. Then, click Next. Tapos, kung hindi naman kayo residente ng United States, i-click nyo yung No. Then, sa Select W-8 Tax Form Type, piliin nyo yung W-8 Ben. Then, click Start W-8 Ben Form. Fill out nyo lang yung Tax Identity Form. Pangalan ninyo, then yung susunod, wag na ninyong lagyan. Tapos, yung country, Philippines. Sa tax identification number, kung may TIN number na kayo, ilagay lang ninyo sa foreign TIN. Importante ito para makuha mo isang tax treaty or pagbawas ng tax computation. Kung wala naman, okay lang. Click Next. Then, ilagay nyo lang yung permanent address nyo, yung city, yung postal code. And kung parehas lang naman yung address na kung saan nag-i-email yung AdSense, so i-click nyo na lang yung mailing address sa baba. Click Next. Ngayon, ito yung pinaka-importante. Sa Tax Treaty, i-click nyo yung Yes. Then, dun sa may baba ng Yes, may makikita kayong box. I-click nyo yon. Then, Country, Philippines. Then, sa special rates and condition, lahat lalagyan nyo ng check. Services, motion pictures and TV, other copyright. Then, dapat ganito ang pipiliin ninyong option. Kung wala kayong nilagay na TIN number dun sa naunang page, wag na ninyong i-check ang other copyright. Click na ninyo yung Next. Kung meron naman, dapat ganitong option ang pipiliin ninyo para makuha pa rin ninyo ang 15% reduce rate sa other copyright. Check the box, click Next. Then, lalabas yung summary na pinilapan ninyong form. Yung mga nakalink na color blue, pwede ninyong i-click para may kopya kayo. Pag okay na, click lang ninyo i-confirm that I have reviewed the generated tax documents. Click Next. Sa certification, fill out nyo lang yung pangalan nyo kung kayo yung gumawa. Sa activities and services, click No. I-check ang box, tapos sa huling dalawang pagpipilian, kung hindi pa kayo nakatanggap ng sahod at bago pa lang ang inyong AdSense, piliin ninyo yung option 1. Kung nakatanggap naman na kayo ng sahod at may existing payment naman na kayo, piliin nyo yung option 2. Then, Submit. Pag na-click na ninyo yung Submit, dapat ganito yung lalabas. At kung mapapansin nyo, yung dating 30% ko, ngayon is 15% na lang. Tapos na po. Salamat sa pakikinig. Sana nakatulong sa inyo. Subscribe!